guys, so nag-sort ulit ako ng mga ibang damit for Taal Volcano victims. And we will give this sa ka-churchmate namin sa mga tagawin pinagbuhatan. And tomorrow, pupunta sila doon para mamigay ng mga goodies, mga damit, mga toiletries, mga food. So, God bless their souls. And God bless everyone sa Batangas. I hope okay lang kayo dyan. And sa mga kababayan natin, ingat po sa mga nagbabiyahe pa Tagaytay to reach Kalendihan. And God bless everyone. Okay. So, I'm here at work, guys. And wait lang natin si Angelo, yung mag-pick up ng mga eco bag. And sayang kung mas maaga to na heads up, mas madami pa sanang mabibigay kasi masyadong interactive yung mga tao dito sa village namin. So anyways, marami pa namang pagkakataon if ever na pwede tayo magbigay. And let's see. Hello, I'm with Angelo. Siya yung magpipick up. Madalian kasi eh. Sabi po nila, ang talagang need daw po ito. Kasi may nauna kaming grupo doon. Oo. Ang kailangan po diaper, underwear, napkin, sabon, Sige. toothpaste. Yun po ang Okay. number 1. Kasi dami na daw pong pagkain doon. Buhos na yung biyaya ng pagkain. Kailangan na lang yung personal Yung mga utensils din, ganun. Opo. Team, thank you sa team nila, Thank you, Angelo. God bless you. God bless Ingat po. kayo doon. Bye-bye. Bye. Bali, kinuha na rin ni Angelo yung mga ibang donations. And meron pa naman daw sa next group. So, kung sino yung mga willing magbigay, I'll just post the details din. And asosasyon pala yun ng mga van owners, yung mga pumupunta sa Batangas. Tapos pag may mga tao na gusto ng car ride, pinapasakay nila, tapos dinadala nila sa mga evacuation centers. So God bless yung mga may ganitong heart in times ng sakuna, and I pray na maging maayos ang lahat, and I pray that there will be a safe community in our places. Syempre yung safety din nila papunta doon because it's not easy na susugod ka sa times of volcanic eruption and to give help sa mga tao. And yun, sana marami pang katulad nila na may ganitong puso. Okay guys, and take care kayong lahat, and always pray for our nation, for our country, and God bless the Philippines. Ayan, and if hindi ka pa pala nakasubscribe sa channel ko, please do click the subscribe button and turn on that notification bell, and i-like nyo na din. Sige, God bless you.